Wala. Ha? Lalagay sa YouTube para mapanood niya. Parang nga isa sa ibang dimension to. Kulit. Oo. Ganito sa lumas. Dito ka nga. Dito sa isa. Pagdating mo ng gabi niya. Oo. Galing. Hindi pre, yung nandito ka, nakaganito ka. Pagpasok mo doon, kinagabat ka siya eh. Meron ka ng coat. Kaya mo yun. Kasi kuya mo, nagbababayin na Shout out. Shout out.
Hindi ko sure. Babe, ano yung tumbler? Babe, binablock mo yung camera. Hindi siya mag-workout. Ay, sorry. Ay, sorry. Ano? Wait lang. Nakarang kami. Tara, samahan muna natin siya. Anong plan? Anong plan? Can you help? Paano? Hindi ka naman mag-workout. Hindi ko alam eh. Habol na lang tayo. Hindi ko kapunta kayo sa taas. Sabi ko, sige, dali na tayo niya. Lalagay ko. Sige na. Wait. Ako naman. Ay, puta ka! I'm sorry. So sorry. So sorry. Huwag mo na, ayaw mo na pa. Sige pre, yan. Iwawak na lang. Pampadulas. Pampasay. Kailangan natin ito para Oo nga pala, kailangan pala natin ito. pampalis ng dulas sa pa. Para may kapit tayo sa pa. Pre, kung makapit na yung kapit natin ha. Bumalik kapit natin. Huwag niyo pong pakamap lahat. Okay lang. Huwag kayo masyado mag-ano word dyan. Okay lang yun. Pre, lasa mo na pre. Natitest kasi yung babae. Sasabihin mo, magbabasa ka na lang, hindi pa yung malagkit para meron kami pangalan. Kasi pre, Pwede mo ginawang power Gatorade ako. Di ba yung sa iced tea? Grabe. straight na lang sa Ang ina naman eh. pagkahulog. Naghihirap na talaga no. Nang hindi ka na makainom talaga. Nakaubos yung yan, sa nahulog. 50 pesos din pa. Lalaki kayo. Ako, destro. Tatlo. Pagka map dyan, kasabay mo natin. Oo. Bibigay niyo po yan. Dahil muna natin yung kapatid dyan. Yung galing.
Dito ka na pala, Jay, no? Oo? Pinulat ba lahat kayo? Hindi ko alam yung ako. Pero nasa... Hindi niya? LRE? Ayaw niyo mo munang pamap? Hernan, pamap niyo. Ayan. Pwede mo na lang yung map na. Tagal na rin din natin ng laro, Renz. Oo nga eh. Wala eh. Buti ka, buti pa ikaw, no? Thank you, sir. yung nag-badminton ka, tapos nagkape ka. After. Ako baliktad. Order ang kape doon sa ano, tapos yung magbabadminton. Oo, sa Cardiff, ganun ginagawa ko. Sana di ka nagpa-palpitate na, no? Pag ano? Yun yung kailangan ko eh. Kasi natok ako pag maglaro eh. Kailangan sa mga kalaban niya. Hindi yun, yung parang pre-workout Hindi, kumbaga. antukit lang siya sa amin yun. Ay, dan. Grabe ito makaka. Ilang ka lang, taga-disracket siya. Oo nga, dapat sa mga tennis racket. Ayun na, nakapatig yun. Delikado yun. Kaya mayroon mag-smash dito. Ang salat naman. Salat pa. Dami ko nakikita na nagliliwa-liwas sa FB. Sa liwa-liwa. Kahit sa ballet, page. Dami ko nakikita sa isang page lang yung pinupuntahan nila. Ay, sayang. Isa na lang. Pinalis na yung Yung sa main wala na naman natin. Sa Madro na yun. wala na yun. Hindi na nag-grade yun doon. Sa kabila na. Hindi yun yung sa motor. Sa BSI. Sa BSI. Libre parking ko daw. Sa mall. Kasi yun sa mga Yun na lang. Kaya may papawas siya na na. Hindi nga niya ako isa na. This happened for a reason. Permanent kayo eh. Permanent kayo work from. O yan, may extra ka na pang parola sa ibang palit-palit. Okay. Pre, para di lang tayo re-refill natin. Okay na. Di ba? Oo. Sa'yo na, no? May nagkalut yun eh. Ano yun, di na-refill natin pagka para di ang kapit. Parang map. Gamitin natin sito. Sito. Para Gatorade. masakap. O, Gatorade. Parang may siniratado na ano. Meron tayong pampalis ng kapit. Oo nga. Sana pag natas na, huwag yung mamuha. Kapag ka na internet, pwede ka pa. Sabi nga ni Pete, basta mas nagagawa niya yung mga niya. Hindi, as long as kasi yung ginagawa mo yung ano. Saka din na yung hirap
Sino ka bida po? Pagod ako kayo ng kinares. Ha? Pagod ako. Sabi nga ako kanina, hinihingal na ako eh. Hinihingal din kaya ako. Asagin na nandito ka pag talagang ano. Oo, alam mo yung pag bigla-biglang galaw, Oo. parang nangihina ka. Gusto ko na nga mag-stop. Pero kapag praktisado kasi hindi mo Oo, hindi mo man. Pero pag talagang ano, kumbaga yan yung ating mga fats na nagre-react. nagre-react sila eh. Laro tayo mo lang naman. Dito, pwede ka dito. Wala silang katungkol. Sayang. Mamaya try kapag wala silang kalaro. Dito, wala silang katungkol sa